يشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي الرحمة رحمة مهداة أرسله ربه رحمة للعالمين وسلام على إخوانه من الأنبياء والرسل آدم أبو البشر صفوة الله وفطرته فكانت ذريته خليفة في الأرض ونوحا دعا قومه 1000 سنة إلا 50 عاما وداود آتاه الله الحكمة وفصل الخطاب وأيوب الصبر على البلاء فكان من الصابرين وإبراهيم أبو الأنبياء صاحب الذكر فكان خليل الرحمن وإسماعيل الوعد فلم يخلف موعدا وموسى كلم الله في أرضه من وراء حجاب في جبل طور سيناء وعيسى بن مريم روح من الله الذي يبرئ الأكمه والأبرص ويحيي الموتى بإذن الله الذي تربع على عرش القلوب وارتقى بها مكانا عليا وجمع ذلك كله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله يا علم الهدى يا أول الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الغر الميامين وأتباعه الذين قطعوا أثره من بعده ورفعوا لواء الدين بين العالمين ومن اهتدى بيده وأتبع طريقه ومنهجه وسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى والفجر وليال عشر والسبع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم للرجال ثم قال سبحانه وتعالى لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم وقال صلى الله عليه وسلم إذا التقى المسلمان ثم يتسامحان غفر الله ما تقدم من ذنبه قبل أن يتفارقا صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mga kapatid sa agama Islam, itong adahan natin ay ito yung inaano ng mga ulama na pinakamagandang araw dito sa mundo na ito. Itong ika-10 araw sa Dhul-Hijjah. Dahil itong araw na ito ay dito kinatay ni Ibrahim, yung anak niya na pinaka-lablab niya na si Ismail alayhi salam. Dito titingnan ng Allah subhanahu wa ta'ala tayong mga tao kung paano natin gagawin yung utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kung tutusin na wala siguro yung anak niya na aanuhin niya, kakatay niya, kung makita niya sa panaginip na kakatay niya ang anak niya, si Abraham lang. Kaya tinawag si Ibrahim na Khalilur Rahman. Kaya binigay sa kanya ang gusto niya dito sa mundo na to. Ang mga tao na ginagastos niya, yung tamok niya, kahit ano, basta yung gusto mo dito sa mundo na to, ano mo dito sa Idul Adha, ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala yung kagustuhan mo dito sa mundo at sa atin sa
yun ang nakatay ni Abraham alayhi salam. Tulad na halimbawa, kung yung pira mo, inasusong ito sa Idil Adha to, mga kapatid sa Islam na sinabi ng Allah, وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ وَاللَّهُ يُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala yung pira mo na ginastos ko dito sa Idil Adha na pirang pinakamarami dito sa mundo na to na ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala tulad ni Ibrahim alayhi salam. Tingnan natin yung pista ni Jesus dun sa mga kaum niya, si Isa alayhi salam. Diyan sa Quran, ang sinabi ni Isa alayhi salam, Qala Isa Maryam Allahu Rabbana anzil alayna ma'idatan minas samai takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairun raziqin. Ito ang hiningi ni Jesus Isa alayhi salam sa Allah subhanahu wa ta'ala na pista nila, itong Eid na tinatawag sa Arabic, na hiningi niya sa Allah na bigyan siya ng table na galing sa langit na puno na ng mga pagkain. Nandiyan sa Quran, itong surah na binasa ko sa inyo. Alam mo, binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Isa alayhi salam yung hinihingi niya sa Allah subhanahu wa ta'ala na yung table na pinakamarami na galing sa langit na puno-puno na mga pagkain. Kaya yung kaum ni Isa alayhi salam ay tuwan-tuwa sila pagdating ng table galing sa langit na dito sa lupa na lahat mga pagkain. Na si Ibrahim alayhi salam na ang binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala yung pista ay exam sa kanya, yung anak niya na si Ismail alayhi salam. Ano naman ang binigay sa atin sa umat na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ito sa Idil Adha? Ang bigay sa atin itong Idil Adha na inaano ng Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ang kasalanan mo na nagawa mo mula noong 18 ang edad mo hanggang ngayon ay ipapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo. Itong Idil Adha sa umat ng Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pangalawa, itong Idil Adha na kaya tinawag na Idil Adha dahil noong panahon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dumating yung dalawang mga babae doon sa bahay niya. Sasabihin ko to kasi karamihan sa mga ulama ay pinagbubuhan nila ang mga kanta. Yung dalawang babae na dumating doon sa bahay ni Prophet Muhammad na ang kanta nila ay yung alam to ng mga murid, yung Tala al-Badru alayna min thaniyatil wada' wajaba syukru alayna ma'ada'a lillahi da. Ang ibig sabihin yun, nagpapasalamat sila dahil dumating ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at saka yung ang Madinah Munawwara ay umanda. Dahil ang Madinah Munawwara nung dumating si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang magkaway doon, mga kapatid, si Aus at si Khazraj, nagpapatayan sila. Naka 125 years ang magkapatid na si Aus at Khazraj na inano ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung kanta na yun ay yun ang ibig sabihin. Dumating si Abu Bakar sa bahay ng Prophet natin na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inano niya yung dalawang babae na sabi niya, kumakanta kayo dito na mga satanas kayo sa bahay ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Abu Bakar, dahuma ya Abu Bakar likulli qawmin aib wa hada aibuna. Umalis ka dyan
silahan ang mga nisyon ay may mga pista sila. Ito ay pista natin. Itong Idil Adha o Idil Fitr. Kaya ang mga Arabo, pag Idil Fitr, Idil Adha, sa mga bahay nila, maririnig mo ang mga kanta sa mga bahay nila. Dahil yung kanta na inanta sa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na para maalala yung mga sahaba na pamilya ng Aus wal Khazraj, yung pag-away-away nila, nagpapatayan sila. Kaya yun ang inano ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Jibril alayhi salam. Ito naman, Idil Adha at saka Idil Fitr, pista natin na 2 araw, na ito ang nangyayari. Nung dumating si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madinah Munawwara, na nagbakwik siya galing sa Makkah al-Mukarramah. Nung dumating siya sa Madinah Munawwara, si Prophet Muhammad, nakita niya yung mga taga-Madinah na kumakanta sila, nagsasayawan sila sa 2 araw na yun. Ang sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ano itong ginagawa niyo na pagsasayaw o pagkakanta. Bakit niyo ginagawa ito? Ito ang dahilan ng Idil Fitr at saka Idil Adha. Ang sabi ng mga taga-Madinah Munawwara ay, Ya Rasulullah, nahnu nal'abu wa nalhu qabla al-asr al-jahili. Itong 2 araw na kumakanta kami, sumasayaw kami, ginagawa namin yan noong hindi pa dumating ang Islam sa amin. Pero ito iaano namin. Inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Jibril alayhi salam. Sabi niya, bumaba sa lupa na sabihin mo kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yung 2 araw na yan na kumakanta, nagsasayawan ang mga taga-Medina ay papalitan ng Allah na 2 araw, yung Idil Fitr, Idil Adha. Yan ang dahilan, mga kapatid, sister sa Islam, itong pista natin na 2 araw. Ano naman ang ibibigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin itong pista natin doon sa kabilang buhay? Sa kabilang buhay na ang binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa umat ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yung hud an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahrul Kausar. Ang ibig sabihin ng hud na yung sa Tagalog ay bukal, sa Maranao na parigi. Yung bukal na yan na paggaling tayo sa mga libingan natin, lahat tayo nauuhaw ang mga tao. Kahit ipainom sa iyo ang tubig dito sa mundo na ito, hindi mo wala yung ano mo sa tubig na yun. Yung bukal ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pag makainom ka dyan, hindi ka na mauuhaw sa dayon sa dayon. Pamana yan, pamana. Inibigay rin ang Allah Ta'ala, binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala sa umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang magpapayon sa atin, dun sa kabilang buhay, galing tayo dyan sa mga libingan natin, ay ito ang sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang unang bibigay sa atin ng mga baso ay si Abu Bakar. Wa minhum man yashrabu biyadi Abi Bakr, wa minhum man yashrabu biyadi Umar, wa minhum man yashrabu biyadi Uthman, wa minhum man yashrabu biyadi Ali, wa minhum man yashrabu biyadi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wa minhum man yunawiluhu ka'sa fayas'alu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man yunawiluni hadal ka's fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa saqahu rabbuhu syahadatan. Ito mga kapatid sa Islam, sister, ang magawa natin na promo kung sa kabilang buhay itong Idil Adha sa umat ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang una-una magpapainom sa atin, kasi tayo ang una, magmula noong kay Adam, yung mga nisyo, hanggang kay Jesus, at tayo ang una-una doon sa Sirat al-Mustaqim na
ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na may umano sa iyo ng baso na yung baso lang, hindi mo hindi mo makikita sino ang nagbibigay sa iyo ng baso na sasabihin mo na manunaw ito ni Hatas. Sino ang nagbibigay dito sa akin ng baso na to na sasabihin ng Allah sa iyo, wasakahu marambuhong syaraban tahura, na ang magpapainom sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala doon sa kabilang buwan. Ito ang umat na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito naman, Idul Adha, kailangan huwag na tayo mag-away-away. Kung mag-away, kailangan mawala yung away nila. Dahil yung tinatawag na Muhajirin at saka Ansar, Muhajirin na taga-Makkah, ang Ansar, mga taga-Madina. Tingnan mo sa ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi niya pinagkakaibigan ang Madina na tulad siya ngayon sa panahon natin. Pagmano mo yung halimbawa, yung magaling na lugar, yun ang mo na kaibigan mo. Sa Prophet Muhammad hindi. Isang taga-Makkah, isang taga-Madinah Munawwarah. Yun ang magkaibigan. Dahil bakit mga kapatid ang tanong? Bakit ang pagkakaibigan ng mga sahaba ay dalawang-dalawa? Pagdating natin sa kabilang buhay mga kapatid sa Islam, sisters, na hindi pwede pumasok ka sa paraiso ng isa ka, ikaw lang. Kailangan may kasama. Nandiyan sa surah Al-Zumar, yung sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wasiqal ladina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Hindi tayo pwede pumasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala na bawat isa, hindi pwede yan. Nandiyan sa Quran, sa surah Al-Zumar, kailangan dalawang-dalawa ang papasok doon. At saka, jama'atan. Tulad ng Lianas Parian, yung grupo nila ay magkikita-kita yan sa kabilang buhay. Inshallah, itong natin, sa pagpasok natin sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang papasok na isa-isa sa kabilang buhay ay yung mga kafir. Maniniwala kayo, halimbawa, pupunta ka sa Malacanang na in-invite ka ng presidente. Pagdating mo doon, sabi niya, alin, doon ka papasok. Tingnan mo si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nung kasama niya, si Jibril alaihi salam, na pumunta sila sa langit, na sinabi niya, Jibril, takadam ya Muhammad. Pumunta ka na doon sa nakikita mo ng lugar. Nung maglarag ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, na huminto siya, na ginanyan niya si Jibril. Sabi niya, Jibril, bakit ako na papapasokin mo doon? Natakot. Ano naman Allah subhanahu wa ta'ala, dito mo nangyari. Sabi niya, Muhammad, law taqaddamtu shibran wahidan lahtaraktum jasadi minan nar. Kung maglalakad ako Muhammad ng isa lang, masusunod itong katambulan. Hindi na pwede. Kahit sinong malaikat, hindi na nakapunta dyan sa pupuntaan mo. Ikaw lang na ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran ay udnu yan. Lumapit ka sa akin. Tingnan na tulad yan mga kapatid. Yung mga kafir na papasok sila sa interno ng Allah subhanahu wa ta'ala ay isa-isa para pagod na tawag sila sa pagdating sa ilang buwan. Tayo ay kailangan dalawa ang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa Prophet ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganyan mga kapatid sa Islam ang natin. Yun naman na Nahrul Kausar, yung ilog na yun na nandiyan sa Quran, na Nahrul Kausar. Kaya binigay sa atin sa kabilang buwan dahil pag mamatay ka, kung matanda ka, ano ka dyan sa libingan mo ay matanda ka na. Kung ang edad mo, 100 years, 100 years.
tingnan niyo yung isang babae na pumunta si Muhammad. Ang matanda yung babae niya. Sabi niya, "Ya Muhammad, al-adqamtu ila jannah." Pwede ba umapasok ng paraiso, Muhammad? Ang sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang matanda ay hindi makakapasok sa paraiso. Umiyak yung babae na matanda. Sabi niya, bakit hindi ako makakapasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala? Na tumawa ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi niya, bakit ka umiyak? Na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala diyan sa Quran, wasaqahum rabbuhum syaraban tahura. Inna ansha'nahum insya'a faja'alnahum abkaran urban ataraban yas'alul yamin. Hindi tayo pwede pumasok sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala nung namatay ang matanda ka rin dyan. Kaya yung ilog na Nahrul Kausar ay lahat tayong maliligo dyan. Yung tulad ng mga resort ito sa mundo na ito, pag nakaligo ka sa resort, tuwa-tuwa ka. Na pag maligo ka dyan sa Nahrul Kausar, yung mga babae, ang edad nila ay 22 years ang edad nila. Ang lalaki ay 33 years. Yan ang sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit magkaiba yung babae, ang edad niya kung sa kanilang buhay ay 22 years lang. Ang lalaki, 33 years. Kaya magkaiba yan, mga sister, mga kapatid sa Islam. Dahil dito sa mundo na ito, maniniwala kayo na ang lalaki, pag ang edad niya ay 33, ay napakaganda ang mga balat niya at saka malakas niya. Yung babae, kaya 22 years, tingnan mo ang babae, pag ang edad niya ay 22 years, napakaganda ang ano niya. Kaya yan ang Nahrul Kausar na binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa akin natin. Yung mga ibang mission ay hindi yan binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi sila pwede makaligo dyan sa ilog na Nahrul Kausar na nandiyan sa Quran. Ito naman natin ay kailangan magmamahalan tayo. Tulad ni Abu Bakar Siddiq at saka si Ali, magkaibigan sila, dalawa. Tapos, tingnan mo ang nangyari sa kanilang dalawa. Pumunta sila sa bahay ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nung dumating sila dun sa bahay ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulad halimbawa ni Imam at saka ako, pupunta kami ni Pres Asno sa bahay niya. Dahil sa mga Arabo, ang tinitingnan nila yung edad, may edad si Abu Bakar kay Ali. Sabi ni Abu Bakar, ni Ali, "Takadam ya Ali, watraw ibab." Ikaw ang mauna sa pinto ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katulad mo. Tingnan mo ang yung mga sahaba, si Prophet, si Abu Bakar Siddiq, ang pagmamahal niya sa kapatid niya, kaibigan niya, kasi Ali, na ang sinabi niya, Ali, hindi ako pupunta doon, Abu Bakar. Kailangan ikaw ang pupunta doon. Hanggang sa, kung sa time natin ito ay mga 30 minutes sila nag-aawan kung sino ito nakakato sa pinto ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ang sinabi ng Allah kay Jibril, Jibril, pumunta ka doon sa lupa. Nandun si Abu Bakar at saka si Ali na papasok sila sa bahay ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi sila makapasok dahil nag-aanuan sila kung sino ang pumunta sa kanila. Pumunta si Jibril alaihi salam kay Muhammad. Ang sabi niya, Muhammad, nandiyan si Abu Bakar at saka si Ali diyan sa pinto mo. Ang tagal nila diyan nakatayo dahil ano nila kung sino makatok sa iyo na buksan mo sila. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na binuksan ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang nakita niya yung dalawa na yun, ito ang mga kapatid. Hinawakan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Abu Bakar dito sa kanan, na hinawakan niya si Ali radhiyallahu anhu dito sa kaliwa, na ang sinabi ng
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Bakar wa ya Ali, hakada nahsyuru yawmal qiyamah wa la ahada yadkhulul jannata illa zumar. Abu Bakar, Ali, alam niyo itong ginawa ko sa inyo. Ito ang pagpasok natin sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Walang nakakapasok yan na mag-Islam. Kailangan magmahalan tayo mga kapatid sa agama Islam. Ang sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itong Eid al-Adha, Eid al-Fitr, itong pagtapos natin, pagkamayan mo ang kapatid mo na Muslim na hindi mo kilala, hindi pa kayo nagkahiwalay, lahat ang kasalanan nyo ay pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yung inano sa inyo ng hadis ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung naman mag-asawa na ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya na yung lalaki, paghahawakan niya yung asawa niya kaya sa loob ng bahay niya, ito sa likod na gano'n niya na hindi pa sila nagpahiwalay sa pag-ano ng asawa niya, ay lahat ang kasalanan nila ay inano ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa buhay at saka yung lalaki. Yan ang mga sister, mga kapatid sa agama Islam. Itong Eid al-Adha natin, kailangan sumunod tayo sa ano ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ang malasang dito, itong last na ano. Kaya dumarating sa ating ang COVID, ang nandiyan sa Quran, mga sister, kapatid sa Islam, dahil yung mga Muslim na sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yung pinakahuli ng ano ng umat ko ay mag-away-away sila. Kaya dumating yung COVID-19 dahil sa ating mga Muslim sa pag-away-away natin. Kaya kailangan talaga magpahala tayo tulad ng mga sahaba ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magduha tayo mga kapatid sa agama Islam. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ij'al idana hada fi mizan hasanatina yawmal qiyamah. Waj'al idana hada bahjatan wa farhan wa sururan ala jami'il muslimin ya rabbal alamin. Allahumma albisna jami'an wa alina libasal afiyah waqshif anna al-ghadda wal mabrada wal wurud wa sayyid al-askar bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al idana hada bi khairin wa barakatin wa adkhil alaina as-sakinata wal amna wal amana was salamata satibina wa rubina bil dunya ya Allah ya arhamar rahimin. Wa na'udzu bika min kulli sharrin wa bala'in wa waba'in wa fitnatin fid dunya bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma raddil muslimina raddil jami'an ya Allah bi barakatin idina hada ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina kama alafta baina al-ansar wal muhajirin ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat warham mautana ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al khaira umurina akhirahu wa khaira ayyamana khawatimahu wa khaira ayyamana yawma nalqaka ya rabbal alamin. Allahumma arina ajaib al-qudratika fi tahqiq iman tamannu fi hayatina dunya wastajib du'ana hada ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzu bika min al-baras wal juzami wal jununi wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udzu bika min zawali ni'matik wa tahul 'afiyatik wa fujaata nikmatik wa jami'a sakhatika ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abduka wa rasuluka. Wassalamu alaihi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Allahumma ajib du'a nabiyya subhanahu